is rated SPG. It contains scenes with themes, language, violence, sex, horror, or drugs, which may not be suitable for children. Strong parental guidance. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong mga mata. Ang takot kung sakali na ika'y mawawala. No. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang naman. Handa ko sa walang hanggang, di mapaliwanag ang nadarama mula noon hanggang ngayon. Ikaw